Welcome to LuvLiNes. May pangalan, nesquick. Hindi pala yan. Sa akin. Pinangalanan ni baby. Gaganitohin ko na lang to para itataktak na lang. Mabuti, hindi. Mami. Buti hindi. Ayan. Dito ko nalalagay. Oops! Tumalis. Malaki pala butas. Takpan. Nakapangalan sa akin eh. Ayusin yan. Bukas ng hapon. Hindi kasi makopya. Bukas bago ang tinapang biyernes. Ganda ba? Meron akong ano to? Raspberry jam. Raspberry jam. Alright. Tara, let's eat. Sotanghon na ginawa ni nanay. Ito yung ginisa kahapon na Baguio beans sa carrots. Nilagyan ng sotanghon ngayon para maging ginisang sotanghon. Alright. For breakfast. Okay, tara, let's eat. Kain na tayo. May saging dito. Saging. Alright, tara, kain na tayo. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.